So, ayan guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan guys, so ipapakita ko po sa inyo kung saan po kami nagpa-part time. Ayan, so ngayon maglilinis po ako ng apartment. Ito po yung Airbnb. Bali, may dalawang room po siya. So, ayan, so bali na yung iba is nag-check out na sila kahapon. So, ngayon, ang gagawin natin is maglilinis. Yun yung room. So of course, kailangan natin ang room. So ayan guys, mamaya papakita ko sa inyo pagkatapos ng linis. Okay? So, ayan, papakita ko sa inyo. Bye. Guys, yung isa natin nagawa ng room. So, papakita ko sa inyo. Kaya na lang pong mag-judge. Ichi-ichi-bureche. So, yung carpet. Ito yung kanyang drawer. Ito po yung kitchen. Po yung pinaka salon. So wala po siyang TV.